Eto na, kamusta na mga katunig dyan? Kamusta na mga ka-project Pilipinas? Ka-RRM R? Dahil na sa kabilang channel ba? pa yan siguro mga mga <laughs> Tuloy, -tuloy pa rin. Um, back to basics na naman kami. Mark Gamboa, the vlogger extraordinaire. Medyo, medyo may saturation ba tayo ng Marites? May Marites on steroids ba ang panahon ngayon? Ay, oo. Kahapon at ngayong araw uh all because of yung interview ni First Lady Lisa Marcos dito kay Katong Ying na talagang ano hinubad na yung gloves, the gloves are off na. At talagang uh, bring it on, yun yung kaniyang isang mga sinabi kanina eh. Bring it on, honey, parang ganun. At uh, talagang talagang we were I was watching it kaninang umaga and uh yung mga sinabi niya. Parang there's no turning back. Parang she crossed that line na. Mukhang talagang tuloy-tuloy na yung Marcos at uh, Sara Duterte na banggaan. Okay? Wait, wait. First of all, I I just want to ask in what context is uh it in what context is uh why is the first lady doing this interview with uh, Katuning and not let's say the normal media channels? I wait, Tuning is ano na, full-time vlogger na siya, di ba? I don't think, is, is, he attached to ABS-CBN? I or... think he has a contract with All TV, pero oh, hindi ko sure kung nag-air pa sila eh. Kung okay. nag-air pa yung show niya eh. Oo uh, pala, no? yung All TV medyo out, out of ano. Yeah, Oo, just, pero pero itong uh, more online itong kanyang nilabas. Hindi kasi, ano naman eh, that's the, that's the time we are living in now. Hindi mo na kailangan ng uh, dumaan sa traditional media Even si si Tatay Digong, 'di ba? Kay Banat ba yung minsan nagpapa-interview. Um parang you want you want sa si, blogger vlogger din si, si Moka Uson, 'di ba? Si Moka Uson yung una niyang binigay ng interview ng 2016. Okay. Sabi ni Moka parang na scoop daw niya yung yung mainstream media. Yes. Kasi pag parang less sanitized eh. Kasi pag dumaan sa media, minsan uh, hindi mo sure, maraming i-edit, hindi mapapalabas ng buo. Hindi. So I'm guessing kaya uh, more on sa vloggers na sila naglalabas ng mga ganito kahaba. This is ano eh, about getting to know the first lady eh. Kasi ito yung ganito kahabang interview pinaka, diba, that she gave, I don't know, in the past two years yata, ngay ngayon lang siya nag-ano ng ganyang kahaba. So, yung one hour episode talked about yung kanyang childhood, yung kan kanyang courtship with the uh, Bonget, at at, uh, she answered a lot of ano mga tough questions like for example totoo ba na under desire sa si Bongbong Marcos ayun so sorry ano yan ka so lahat na yan tinanong pala sa kanya like practically every marites that is being said about her more yes. Later. sorry hindi ko na panood the full thing um yung pala labas ng pala siya no yeah yeah Yon. So like like for example, yung under desire pa si si Pangulong Bongbong. So, she answered na, uh, I was happy daw sa New York, I was happy abroad, but I had to move to Ilocos Norte, I had to ano, tapos yung mga anak namin, he wanted them to be shipped off to boarding school, kahit ayoko at a young age. So, parang pinunta niya na she made a lot of sacrifice kung sa ano yung gusto ni Bongbong. So, you can't really say na she makes the decision for everything na gano. Pero definitely, lumabas sa interview, yung kanyang pagiging aggressive. Na there, there was even a time na, yung, yung time na sa so, harap New nila na hindi na pinansin. Sa New York, lumabas yung pagka New York niya. Yes. Ayun, nakasama na natin si ano, Si Aldens, kasi sorry si Aldens <laughs> na mistake na Bulaga discussion na dahil wala na daw yung Aldab na na sila sa show. <laughs> Pasensya na si Ronald. Maraming salamat for joining us. Nakamute ka po, Sing. Why go say the mas? Because sorry, ako yung hingi ng pasensya. No, no problem at all. No problem at all. Thank <laughs> you so much. It's, it's the Friday traffic. In fairness naman, mabait yung host sa kabila para uh, exactly on time within an hour. Sabi ko, pag lumampas na yan ng, <laughs> ng isang oras, i-unfriend ko na yan si Ronald. <laughs> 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 masama loob si Erap. Hindi ko na napuntahan yung ah, kanyang ah, birthday party. Ano, party. para sa mahilig yung meeting, <laughs> mahal nangyari kay Erap. Kailangan ko lang, bala ko sana, dadaan doon, pwede kaya harap, tapos punta doon sa uh, first uh, 8.30 session, tapos talon dito sa Big R. Yan, kasi, hindi pala doble kara, triple kara. Parang <laughs> <pinag> <laughs> <pinag> <laughs> <laughs> sarap, sarap pala mo sarap pala magpakain na harap. <laughs> <laughs> Nakita ko nga, ah. ano, Mark, <laughs> ano yung picture ng ano niya, apo niya, anak niya ba, yung pinakita ng sarap ng breakfast nila? Uh, -huh. nah, <laughs> ano yun? Hindi ko familiar artista na eh Jake? oh, sabi niya bakit yung bakit naging blonde ka? Si Jake, 'di ba? Para mm. siya post na bakit naging blondy ka tapos ganoon. Tapos pagkita mo ang sarap ng breakfast nila, lechon at ganyan, sabi ko. Siyempre, siyempre. Sir Ronald, bakit naman kasi you missed it once in a while pa naman yung mga ganyan, ano? Mga palibre dyan. Okay, sir Ronald, let's, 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 talk, let's discuss this. So, Mark gave us an overview uh, habang lumilipat ka ng channel about itong uh, the, the full interview and all. First of all, Ronald, bakit sa tingin mo yung ating first lady, right, will give an interview to a vlogger rather than, let's say, some of the journalists in the major network stations? Kasi last time I checked, may sana all TV pa rin. So, <laughs> essentially vlogger ngayon si Toning, di ba? So, so Ronald, what is your read of that? First of all, Pero una, una, I very close sa kanya si Tonying. Yeah. Together with Thinking Pinoy, no? Yan yung mga malalapit sa kanya ngayon. Mark, oh. Ronald, for pointing. <laughs> yung mga malalapit sa kanya ngayon, no? At, uh, uh, at, ikalawa, ay medyo malawak yung following ni Tony. Di ba? At uh, tingin ko, ang gagawin, ang ginawa nila sa interview niya, multi-platform, eh. Hindi ako magugulat kung makakaroon niya ng TikTok version, no? Ah, uh, so gagawin din lang pa Ah, uh, at uh, hindi naman 'yan spontaneous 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 lang eh. May calculation din diyan eh. May calculation din diyan. I'm almost sure yung uh, yung mga questions na binato sa kanya ni Tony ay nabigay sa kanya in advance, no? Oh, Mark, uh, yung sinasabi mo na hindi spontaneous. oh, yeah. Thank you, Donald, uh, for giving the back. Kasi uh, it's right. <laughs> Hindi yan, <laughs> hindi yan katulad nitong, ano eh, uh, nitong, uh, RRM. Hey, Darian, no? Nasasabihin okay. sa'yo yung topic uh, pag nasa gitna ka na nung, uh, nung episode. Eh, nasa gitna ka <laughs> ng traffic. Pag nasa gitna ka <laughs> ng traffic. Sir, gusto <laughs> mo so mag-zoom dyan. Pero let's be honest, Ronald, dyan tayo magaling. uh Talagang no, no, production, zero, gano'n. At aminin natin sa Ronald, ikaw yung tipong pag nasa, nasa dormitory tayo, tulog ka, lahat kami usap-usap. Sa gitna ng usapan, pag gising mo palang may comment ka na. Parang, so, parang, lahat, niya, sa parang, sa napanood mong ginawa ko yan sa isang conference. Dalawang beses ko. Yung isa, dun sa wag po, yung wag po episode natin, eto Edgar. Dandang usapan eh. Nasa gitna ng na usapan, eh. na usapan, hindi discuss ko. Biglang pumasok si Ronald. Pag open niya pa lang, may tanong na siya kagad sa akin. <laughs> Sabi ko, kami lumang di pera. Abang, kakagising lang yung kapitbahay natin. May tanong na kagad. Sumali na sa usapan. Tapos yung pangalawa doon sa India, di ba? Yung forum. Ikaw yung pinaka-late. Dumaan pa siya sa gitna ng lahat. So, obvious na late siya. Pag upo niya, tanong siya ng pinaka-controversial. So, Pupunta ba kayo sa gera? <laughs> like, talagang, alam natin wala kang buwelo sa buhay, sa Ronald. Kaya namahal na, ka namin. Kaya sobrang man ka ngayon. ako, si Christian. Ang dami mo ng offers sa'yo. Ah. Baka naman, Sir Ronald, may mga ano indecent ano, proposals. Naghihintay nga ako eh. Ano? Pero... Ano, inamin naman ni First Lady na ito ay ikatlo o ikaapat pa lang niyang interview sa buong buhay niya. Di ba? Hindi siya basta-basta nagbibigay ng interview eh. Di ba? Yun yung inamin niya eh. Tapos uh, inamin din niya na very sensitive siya sa mga vloggers. Lalo na yung mga bumabalat sa kanya. Di ba? <laughs> parang parang uh, kwento rin eh. Sensitive But siya. Ito na TV. Sin niname oh. siya ba? Si Buljack Mark? Hindi, oh. ah, yung, yung kanina, si ano eh pinangalanan niya si Sasot. Oh, Ay, nako, best friend. Best friend lang ating kaibigang uh, si Richard. Uh, si Sasot. Uh, si Mahayanika, pinangalanan hi, niya. Thank you, hi, brother. O, oh, yung kay Sasot, meron pa siyang hirat about sa ano. About sa, kasi ito pala yung story niya kay Sasot, di ba? Um, yung, yung cyber libel case ni Jover, kaila Sasot. Oh, right, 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 right. Sila Lisa, sila Lisa yung tumulong kay Sasot, pro bono. Tapos after mga ilang years, bigla silang parang nilaglag ni Sasot. So, so parang pinapakita niya, sinasabi niya kay Sasot, parang wala kang utang na loob, parang wala man lang. Tapos, eh, meron pang na uh, the whole time, makala daw niya, babae, puro siya she ng she, tapos biglang sabi ng staff daw niya, ma'am, lalaki po yan, ha? Parang gumana siya. May ganong, hirit pa kay wow, Sasot si First wow, wow, Lady wow, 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 wow. Lisa. Wow. Tsaka, paulit-ulit yung sinasabi, ang pinakamahalaga sa kanya, di ba Mark? ay loyalty. Loyalty. Diba? Uh, kung tumagal ka sa kanya ng anim na buwan, forever na yun. Mm -hmm. Kung nasurvive, kung nasurvive mo siya ng anim na buwan, eh, kuwan ka na, No? Uh, habang buhay ka na lang kasama niya. Diba? Kaya yung loyalty, mahalaga ka sa kanya. At yun yung kanyang mensahe, yun yung kanyang hugot dun sa mga disloyal. <laughs> Kaya nga loyalista, Ronald. Kaya nga loyalista. <laughs> Yan ang talagang... Oo, oh, mga Ilocano. <laughs> but say, but Sir Ronald and then Mark, I I, I want to also ask here, is there is there an element of also timing here? Considering how Lisa Reneta is, you know, pretty smart woman. I mean, I hindi lang kalkulado siguro in platform and and the whole thing. Uh, with all due respect, but kalkulado din siguro in timing, but Is she sensing that this is the time to you know, hindi lang yung gloves off to talaga draw the line and potentially kick out? Sarah, from the cabinet. I I mean, I won't be surprised soon. You know, maging conversation. Is it time for Sara to resign? It Or is all of the. It is all of the above, eh, no? Una, ay ang hirap kasi i-dictate yung political narrative kung lagi kang nasa defensive. Kung lagi kang passive aggressive, di ba? Kung lagi mong minamasahi yung mga away. No? Ang magdi-dictate ng political narrative, yung nasa offensive, yung disruptor, di ba? Yun yung yun na tataob na lamesa iyon yung At, kaya at this point, definitely hindi yung gobyerno ang nagdidikate, nagdidiktate ng political narrative at ng engagement. Ikalawa, ay uh, uh, napuno na rin siya tiba eh, di Diba? Open warfare na eh. At hindi lang siya open warfare, nag scale up yung warfare. Yung dalawang Dabao Rally, yung uh, January 28 at yung last week, ay wala ka nang aayusin doon eh. Diba? It's... a uh, total antagonism eh di ba? Talagang uh, talagang bungguan na 'yon. At galit sila dahil bakit hanggang ngayon that the lines have been drawn last year pa. Bakit nagpupumilit pa rin yung vice president sa cabinet? Bakit nagpupumilit pa rin yung vice president sa pinakamalaking departamento sa kabinete? Bakit nakikipagplastikan pa rin, no? Ah, uh, tingin ko dahil sa personality ng presidente, no, ay 'yung first lady ang uh, ang nag-scale up dahil napag-uusapan natin tulage lagi uh, Mark uh, Richard eh. 'di ba? Yung mga kailangan sana ng presidente parang absente eh. Halimbawa, a ruling party and a ruling coalition. Parang wala eh. 'di ba? A cabinet scaling up as the first line of defense of the president. Parang wala eh. Spokespersons for lack of a better example, katulad ni Harry Roque at saka ni Panelo, na 24-7, dile-depensahan yung presidente. Parang wala eh. ba? Diba? Political strategies, advisors, campaign managers, parang wala akong nababalitaan eh. Andito po sila sa show na ito. <laughs> <laughs> so, so, meron kang, so, meron kang political vacuum na ang ating marites, no? ang nag-feel ang nag in ng political vacuum, yung first lady. di ba? Dahil wala eh. No? And yung House of Representatives. Parang, Oo. parang yung, yung House of Representatives, iba yung agenda eh. Meron oh, silang chacha, so -cha, eh. di ba? Meron <laughs> silang chacha. -cha, <laughs> cha -cha Oo. Oh, at hindi siya ruling coalition eh. Isang hmm. partido lang yun eh, lakas sa NUCD. So, yung, yung kwan na whether she likes it or not, yung nag-fulfill ng political vacuum ay yung First Lady. Yung nag-a-act as a political fulcrum, yung First Lady. At ito, ay pinapatunayan na ginagawa niya yan. Itong interview na to. But, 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 isn't that gonna look bad on the president? I mean, i i even ikaw, Mark, hindi ba parang mukhang under the saya lalo si Marcos na ito pa, lumabas. Parang ganito, di ba? Mark, uh, ang, di ba? The whole Machiavelli thing, di ba? You need to be a fox to avoid traps. You need to be a lion to scare away the wolves. I think in terms of fox-like politics, mausay ito si BBM. Very charismatic, medyo pa cute. Magaling siya sa ganun eh. Tapos yung navigating. Pero there's no lion there. So is she the Leona here? Ah, uh, wait, hindi nga siya. Richard, hindi ga, yeah. Richard bak, baka baka mas kilala ni First Lady yung kanyang asawa. Eh. Baka hindi lamang si si Sara yung kanyang pino to resign. No? Baka yung kanyang asawa pino din niya to scale up, no? So pwedeng several, kwento eh, several uh, plots or twists na nakapaloob sa isang innocent interview. Multi-level multi-level oh, marketing. Ah. Oh, Parang, yes, parang yun na tanong yung tanong ko, tingin diba? ting nyo kaya BBM as, as any, ano, kumaga, did he approve this? Or so, so, sinabi na lang niya, oh honey, may interview ko ay tunying ah, o ganun, o do you think nakialam kaya si BBM dyan sa ano, or si Lisa lang talaga to? Tingin, tingin ko, diba? Mark, at the minimum, ay alam niya yung essence ng interview. At the minimum, ay meron siyang uh, approval or blessing even oh. in tacit, no? At the minimum, pitik. Oh, at the minimum parang na-realize niya, oh, ikaw na, ikaw na bahala diyan. Ako kasi, I have to maintain a semblance of unity. I have to appear like above a statesman above, above the fray, fray, no? So, ako tingin ko, may at the minimum merong kahit hindi detalyado yung presentation, medyo may alam siya diyan. My Understanding no? na may uh, may uh, good cop bad cop is is that what we're saying? Kasi the latest statement from BBM is nung tinanong siya about the whole Sara thing, sabi niya it's complicated but if you ask about it, you know, of course that uh, the most contact with in the side now. I mean, alabo. To, adabla, adabla. <laughs> Pero kaninang umaga, sa inyo to. Pero kaninang umaga, And sila sa Philippine National Police activity, nagbeso-beso pa sila. Oh, di ba? Oh. Eh, eh, yung first lady, lahat ng mga lahat ng mga appearances sa airport eh, kitang-kita mo yung body language, di ba? Di ba? Kitang-kita mo yung body language. Eh. Hindi ka na... Uh, hindi, hindi, hindi na sinabi karawin. din niya yung Richard na, oh. Sinabi din niya kanina na yung every time na sa airport, tapos makikita nila si Sara, sasabihin siya ni BBM, "Oh, behave." ba? Ginagano siya. <laughs> Kailangan siya sabihan ni BBM na mag-behave. So, parang ganun yung dynamics nila mag-asawa eh. So, al alam mo na. Parang dito, para dito sa show na ito, lagi ako sasabihan ng Big R. Behave ah. Sa <laughs> na yan. Sa lagay na yan. <laughs> Pero sir, ikaw Mark, at sa tingin mo ba, this, will this make Marcos look weak or look smart? Look smart in the sense of compartmentalize. Um, Hindi kasi ganito but, na yung setup kahit nung, early pa eh. Parating, kumbaga, yung sila Romualdez ang tumitira, sila Romualdez ang ano, tapos the president is yung diplomatic and unifying. And, so parang extension lang ito nun eh, na yung, yung asawa na yung tumira. Pero i ibang level na kasi ito eh, kasi before, puro proxy na labanan eh. Na yung proxy would titira kay Sarah, tapos titira kay... This time, yung principal mismo, di ba? Yung misis mismo, yun na yung nagsabi ng, ng hindi okay dito kay Vice President Sarah. So, diretsyahan na niya sinabi. Bad shot na siya sa akin. Di ba? Ganun yung kanyang sinabi. Hindi, hindi ako natuwa na tinatawag na bangag yung asawa ko. Tapos tumatawa pa siya. Tumawa pa hmm. eh. Confirm ba yan, Ronald? Have you seen the videos? Of... Ako, I'm trying to see in the videos kung may video na si Sarang na zoom in at tumawa siya dun sa comments ng tatay niya. Pwede, yung, pwede. Yung yung first uh, yung first about rally kasi nag-focus ako kay Baste, nag-focus ako kay Digong, di ba? Kaya maraming nag-fall sa cracks eh. Pwede hindi naman natin pinanood yung buong rally eh, di ba? Ganun din yung uh, second rally. Ganun din yung uh, yung uh, rally sa Liwasan Bonifacio. Mahaba yung mga rally eh. So so hinahanap mo lang yung mga principles yung sasabihin nila. Hindi ko nga narinig yung sinabi ni Glenn Chong eh, na pag nakita ko si First Lady, sasampalin ko yan. Diba? Ah, Dahil ah, para sa atin, hindi na naman talaga. principal si, hindi naman principal si Glenn Chong eh. Pero y yung tinukoy tinutukoy ni, uh, ni First Lady na na tumatawa si Sarah, that was the first Davao na rally. Yes, eh. yes. Yan yung shot na kasama ni Sarah si Aimee eh. Yes. So hindi hindi natin alam is uh, she laughing dahil nag-uusap sila ni Aimee uh -huh. or tumatawa yeah, yeah. siya dahil doon sa sinasabi. Pero, the mere fact na nandun siya tapos oh, makikita na she was laughing, yeah. she was having fun. At least si Manang Aimee makikita mo pa medyo blank face uh -huh. lang eh. So, medyo awkward. Pero, pero tingin ko Mark, was hindi lang ito usapin nung tumatawa eh. Usapin ito nung mensahe nung rally na yun eh. di ba Yes. oh nandun yung vice president habang yung kanyang kapatid ang sabi, mag-resign ka na. Resign. You know? Mag-resign ka na yung kanyang tatay calling for a pricing, insurrection, secession, even a hint of assassination. Yeah. Tapos nandun siya. Hindi pa kanya pinanggit yung liwasang rally eh, na sinuportahan niya si Kibiloy na malinaw doon sa rally ang sinisigaw, pabagsakin si BBM. Wakasan si BBM. Tapusin si BBM. Nandun siya physically rin eh. No? Silang magama. So, this, this wasn't loss of the First Lady. So, uh, pwedeng ang bilanggit lang niya, yung tumatawa, bumibing, bumibingisnis, pero I'm almost sure, mas malalim eh. Hindi lang niya masabi lahat. no? <laughs> Hindi lang niya masabi lahat. No? Kaya... Uh... May mga parts na napamura na, tinanggal na lang nila sa edit. <laughs> okay, I think that sets the tone for the next episode because the question right now is, You know, what's next, right? Should Sarah resign now? I mean, is that the direction right now? And what are going to be the implications from that? Because Mohang Sarah is the last thing that is holding. I mean, kind of Sarah, whatever is whatever is Sarah's position. She's the one between status quo and and civil war. Right? If you kick out Sarah, then that's it. It's declaration of war. Right? Or if she withdraws, then it. This is like a medieval house of Marcos versus house of Duterte. you can you can very much see that that's that's going to be the next step I said the implications could be very very stark dapat si Marcos has to step up but I want to ask a last thing before, before, before we close on this we have a precedence right whereby BBM was wishy-washy and essentially the first lady and other people and really make sure na Vick's, V uh v vic soto uh, vic rodriguez right would be eased out of that position my understanding is close vic, uh, vic rodriguez and bbm I, I don't know at what level but there was a level of closeness throughout those years but eventually he was eased out so so i think that's a good segue for for the next episode actually that's a good segue Salamat guys take it on that's next next episode in the time